This is your Kuya Pepe from Kain Pepper. Today, gagawa tayo ng FAA, also known as Fish Amino Acid. Ayan, tuturuan ko kayo paano gumawa. So, what is FAA? FAA, organic fertilizer siya, made from fish. Tapos, nilalagyan natin siya ng molasses. Tapos, it takes time to make an FAA. Months, ganun. Kasi, hayaan natin siyang mag-breakdown yung fish. I-breakdown siya using yung molasses, and parang mabuburo siya, and then after noon yun, pwede natin siyang gamitin, halo natin sa pandilig natin, and napakalakas niya. So basically, ang ingredients ng FAA is number 1, syempre fish. Ito, fish to, pero para mas mabilis siya ma-breakdown, giniling ko siya. And then kung wala ka naman gilingan, pwede naman tagtadin nyo. Ayan. Tapos molasses. Ayan, molasses. Tapos nagdadagdag ako ng moringa para dagdag ano siya, nutrients. So yun, gawin na natin. Panoodin nyo. So guys, basically ang formulation niya, let's say meron tayong ano, kasi ang ginawa ko dito, meron na akong 3 kilo ng molasses. Ayan. Kaya ang ginawa ko, 3 kilo din ng fish. So, equal part sila. 1:1. Let's say, 1 kilo ng isda, 1 kilo din ng molasses. Equal parts lang. So, ito yung container natin. So, parang sa palamig siya. Ito lang, may ano pa eh. Tanggalin natin mamaya. Dito ako nagpe-ferment. Pero, guys, before fermentation, before nyo i-store to para hindi sumabog, maglagay kayo ng butas dito. Butasan nyo to, yung singawan dyan, and then put some tissue paper like this, kasi may nauna akong batch ng FAA. Ayan, gayahin nyo lang to. So sa ilalim nito may butas sya, and then I put tissue on top of it para hindi pasukin ng langaw. Ayan, credits to Lakay Flix Pepper, siya yung nagturo sa akin gumawa ng FAA. So this one is dated July 7. So it's been a month and 3 days na siya na nakaburo, and then malapit na siya mag-breakdown. Check natin. Ayan. At first week, hanggang second week, the smell is gonna be too bad. Ayan, FAA. The smell's gonna be too bad, na talaga parang nabubulok. And then as time goes by, magiging okay naman yung amoy niya. You'll get used to it naman. So guys, start. So bakit ko giniling si isda, si fish natin? Bakit ko siya giniling? Kasi kailangan siyang ma-breakdown eh. So siguro pag nakagiling siya, mas madali siyang ma-breakdown. Kasi yung ginawa ko dun sa una ko, which is dated July 7, ano siya, tinadtad ko lang siya. Ayan, tinadtad ko lang siya dito. Giniling ko siya. Ayan. So start tayo. Just put in my... Ito, nagdadagdag ako nito. Ayan, lagay ko muna to para ma-incorporate na sa kanila, na sa isda. Okay din to, malunggay, kasi meron siyang calcium. Ayan, lagayin natin. Budbud ko lang. Ayan, ganun ko para makikita nyo. Ayan, binubudbud ko lang yung malunggay powder natin. Ayan. Tapos ito naman, sa molasses naman tayo. Sa mga agriculture supply, meron silang molasses for plant and animal use only. Kasi meron isang molasses, yung blackstrap, yun pwede yun sa tao. Ito yung gamit natin pang gawa ng FAA. So may ibang klase ng organic na fertilizer using molasses. Yes, meron po. Yung plant juice, fermented plant juice, basta yung isa may fruit naman eh, fruit. Ngayon mas trip ko kasi yung isda, mas madali siyang kunin. May nabibili namang isda sa supermarket or sa mga talipapa natin na mas mura. Yan. So, isang ganito is 1 kilo. 1 kilo to eh. 3 kilos yung isda natin. So, 3 ganito. Guys, don't forget yung sinabi ko kanina, yung sa takip. Make sure na maglagay kayo ng butas niya. And then yung tissue. Para ano, para hindi siya sumabog. Sumasabog to eh. Nagkakaroon, syempre nagkakaroon, may fermentation na nagaganap. Nagkakaroon siya ng pressure. Kaya don't forget to do that, guys. For the result ng FAA na fertilizer, may sakong plant na FAA lang gamit ko. Every time na hinahalo ko yung una kong batch ng FAA, yung pinaghaluan, yung ginamit ko panghalo, syempre hinuhugasan ko siya. Ayun, yung pinaghugasan nun, yun yung dinidilig ko. Ayan, medyo matagal lang siya. Lagay na natin yung isa. Pagsabayin na natin siya. Abang pinapatulo natin yung isa. Kasi every drop counts. Ayan, nakadalawa na tayo. Yung amoy ng molasses, parang siya yung sa taho, yung arnibal. Yun, parang ganun yung amoy ng molasses. Doon, di naman natin siya kailangan kunin lahat-lahat. Pero that will do na yung sa isa. And then, let's put the other one. Guys, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel. And then, like our page, Kain Pepper Chili Garlic. Ayan, lagay na natin yung 3rd one. Ayan. So, bakit ang dami kong FAA? Sa ganitong pandemya, mahirap yung lumabas eh, di ba? So, it's better to be prepared kaysa sa hindi, di ba? So, yun. Gawa tayo ng mga fertilizer natin na organic. Ayan, nakalagay na. Medyo ano talaga siya, pain in the ass yung ano, yung paglagay ng molasses. Kasi madami ang tulo niya. Well, every drop counts. So, kaya siguro yan. And so guys, nalagay natin yung ano natin, yung molasses dun sa jar natin. So, let's give it a mix. Okay? Ayan guys, so kailangan natin siyang haluin. Medyo malapot lang siyang haluin. So, medyo nahalo natin siya. Let's proceed para dun sa ayusin ko later yung takip niya, and then we're good. Tapos tatago natin siya sa lugar na hindi masyadong naarawan. So ayun guys, ganun yung paggawa ng FAA. Napaka simple lang pero napaka effective para sa mga halaman natin. Guys, kung may natutunan kayo, sana subscribe nyo yung YouTube channel ko. Follow my Facebook page, Kain Pepper Chili Garlic. And another thing, yun nga, pag gumagawa kayo ng FAA, yung importante yung lalagyan. Dapat may butas siya, may singawan, and then hindi nakakapasok yung mga langaw. Yan. Para hindi siya magkaroon ng uod. So that's all guys, this is your Kuya Pepe from Kain Pepper. Thank you for watching.